Hapon, Metro and Mega Manila! Aliwan! Fiesta! Hoy, Duday, kung anong pinagpipindot mo na naman! Aliwan Fiesta Week na po tayo mga kabisyo. Ang oras na we got 31 minutes after 5 o'clock in the afternoon. And welcome dito po sa programang pinakamaangas sa lahat. Ang programang bubuhay sa inyong katawang lupa. Alam nyo naman, pagpatak ng alas 5. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Sa inyo na po ang programang EDSA. Siyempre, kasama po niyo abang lingkod, kasama pinangungunahan pa yan. Siyempre, nang napakahenyo sa lahat, walang iba kundi si... Henyo! Tender, pero Diyosy pa rin kag nagarago mo. At syempre, hindi naman po kasama din po yours truly, Diego Bandido! Pag may buhok, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Impostor yan, hindi po ako yan. Tandaan nyo, pag nagpakilalang Diego Bandido at pag may buhok, hindi po ako yan. Siyempre, hindi po makukumpleto ang ating programa kapag wala po ang cute at napakakulit na si... Sobrang kulit mo, Duday, kung ano-anong pinagpipindot mo dito. Huwag mo pakikialaman, ha? Uncle Diego Bandido, invite ko lang po ang lahat para po sa Aliwan Fiesta po. Magaganap na po yan. Thursday po. Sa Thursday na po ang Aliwan Fiesta. Hanggang Sabado po yan. So, imbitado po kayong lahat. Magbisita din dito po sa Lab Radio at magdala po kayo ng donut para sa akin. Kita mo na, akala ko okay na nag-i-invite ka. Ini-invite mo pala sila, Duday, para bigyan ka ng donut. Ang bihira naman, oh. Ay, naku mga kabisyo, yun nga po, iniimbitahan namin po kayo sa Aliwan Fiesta. Pasisimula na po yan on June 27, 28, and 29. Sa day 1 pa lang po. Ano bang ma-expect po natin sa day 1? Ang day 1 pa lang po, tugtog ng Aliwan. Wow! Now trending, the Pasacalye concert. Wow! Grabe, first day pa lang mga kabisyo. Alas 5 po ng hapon, ha. Abangan po ninyo ang iba't ibang festival musicians na maghaharap-harap sa tugtog ng Aliwan competition. Pagkatapos po niyan, susundan. Alas 7 ng gabi, makijam naman po, makisayaw sa Oxbeat. Yes, my love. Of course, kasama din po si Ricey Avilla, Arthur Miguel at ang Bandang Dilaw. Wow! Dito lang po yan, sa tapat po ng Alio Theater sa CCP Complex. Libre po yan at walang bayad sa ating day 1 pa lang. At syempre, para sa ating Aliwan Fiesta, hindi din po mawawala. Nandyan din po ang ating Shoppers Bazaar, kung saan pwede po kayong pumunta dito, mamili ng mga food delicacies ng iba't ibang lugar mula Luzon, Visayas at Mindanao. Yung mga crafts din po nila, marami po tayong pwedeng pagpilian. Sobra-sobra siguradong mag-i-enjoy po kayong lahat. At in fact, mga kabisyo, simula po kahapon, makikita kung nagagawi po kayo dito sa CCP Complex, marami na po yung mga nagpa-practice. Sobrang mai-enjoy nyo po yan. Anyways, mga kabisyo, samahan niyo po ako hanggang alas 9 ng gabi. Dito pa rin po sa programang EDSA. Kasama si Tanghenyo, Duday at inyo po abang lingkod,
Diego Bandido. Keep it locked right here on Metro's #1. This is 90.7 Love Radio. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!